Okay, what's up nga sa inyo mga kabibi? Ay nako. So what's up nga ulit nga sa inyo mga kabibi? So today, dito ako ngayon sa bahay. So today ay Sunday, pero dapat magra-ride ako ngayon sa KAVIVI. Pero so sad, hindi ako nagising. Gusto ko sana mag-ride. Sana mag-drive, mag-long ride. Kaso, hindi ako nagising. So, ayun po ang aking malaking problema sa sarili. Hindi po ako nagigising. So, yun na nga. So, dahil nga hindi ako nakapag-ride ngayon, wala tayong magagawa sa bahay, kundi mga likot na lang ng motor. So, dito rin ako sa kwarto ng aking mama na parang bodega. So, parang bodega din naman yung kwarto ko. Pero, parang bodega yan. Pero, mas nag-i-stay ako dyan kasi malamig dyan. Diba? Kasi sa kwarto ko sa taas, napakainit. So, pasok lang yung motor. So, alam niyo ba kung anong gagawin natin? So, ang gagawin natin mag-aano tayo ng air filter. Magre-recycle tayo ng air filter lang muna. Dapat papalitan ko na siya. Ang kaso, ayun, wala pa akong budget, friend. Hindi pa ako makapagpalit. So itatry natin siyang i-recycle. So, lilinisin natin siya gamit yung kerosene. Pagka nagkapera, syempre papalitan din natin agad. So, ano na kaya itsura ng air filter ko? Halos 35,000 na yung naitakbo ng motor. Tapos, 3 years na halos hindi nagagalaw. So pasok lang natin dito yung motor sa loob para makita na natin. So, dito ako mag-aayos ng motor. Kasi pag sa labas, friend, nahihiya ako kung mag-isa, no? Wala akong kasama mag-vlog. Wala akong kasama dito sa bahay. Wala kahit panlakas ng loob, friend. So, syempre, hindi naman alam ng mga kapitbahay nag-vlog sa Ayanes. So, ayun na nga. Wait lang ha, pasok ko lang dito sa loob ng bahay para makita nyo kung ano itsura ng air filter ko, no? Sige na. So, yun na nga mga ka-VIVI, papasok na natin ang motor at andito na po yung kapatid ko para videohan ako, no? So, tara. Uy! Lapit! Medyo mahirap ah. Sa wakas, Fred, ang hirap ah. So, asikusin ko lang na maayos. Then, ihanda na natin yung mga gagamitin natin, no? So, tara na. So, yun na nga mga kabibi. Bubuksan na natin tong ating air filter. So, ito po yun. So, check na natin kung ano pong itsura niya. So, feeling ko magugulat ako. So, meron po tong 6 na bolt. So, kung may tatanong nyo kung saan ko po natutunan itong paraan na ito, kay Anton Motovlog po, marami pong salamat. So, meron tayong screw. Unscrew lang natin itong mga ito. So, hindi ko alam kung anong itsura ng air filter ko. Diba ang totoong kulay ng air filter kulay orange or red or something na clean, hindi black. Hirap pa, matigas. Sarap. So, ano na kaya itsura ng loob nito, no? Feeling ko majitim-jitim na to. Yan. Hindi siya nagpo-focus, friend. Kita-kita yung malaking braso, no? Maliit na tao, laki ng braso. Tago muna natin ang bolt sa bulsa. Ito na. Chon-chororong! Ayan, o. Nakita nyo ang itim? So, ito na yon. So, ma-oily siya, friend. Ma-oily. Ito na siya, friend. Diba, oh? Bagag. Sobrang itim.
So, punta na tayo sa labas para malinis to, no? Tapos, pakita ko sa inyo kung paano linisin. So, dito na tayo mga kabibi, no? So, ito na po yung air filter. Kitang-kita nyo naman kung gaano kadumi. Sobrang itim. So, ang gagamitin nating panglinis ay kerosene. Linagay ko lang po sa ganito, spray para medyo kaarte-artehan. So, itong lumang toothbrush. So, syempre, sprayan natin mo siya. Ayan. Ano kung gaano kadumi, friend. So, kaya kerosene ang ginamit natin para mas madaling matunaw yung mga grasa. Tsaka mas madaling matuyo. Kita nyo, may orange. Ayan yung totoong kulay niya from itim. Ayan natin dito. Grabe yung dumi, oh. Kita. So, ganito lang yung paraan natin na para ma-recycle. Grabe. Ito yung totoong color niya, kulay orange. Na may yung ano niya, no, sobrang dumi niya, sobrang grasa, sobrang ano. Sa loob ng 3 years, 35,000 kilometers, ayan yung nangyari. So, syempre, wala pa tayong pera pang bili o pampalit ng ating air filter. Tamang recycle lang muna tayo. Ginamit ko din to para syempre may pressure. Grabe yung itim, oh. Grabe, sobrang itim. So, siguro malaki yung magiging difference na ito ulit sa takbo. Siyempre, nalinis na ang ating air filter, ano? So, patuyuin lang natin siya ng konti. So, yun na nga mga kabibi, habang pinapatuyo ko yung air filter, sunod naman natin lilinisin ay ito. Kailangan natin ng malinis na basahan. Pero hindi ko naman ginagawang masyadong napaka-informative na itong aking vlog kasi hindi ko alam kung tama itong ginagawa ko. Well, ginagawa ko lang naman to para sa ikaganda ng takbo ng motor ko, no? So, grabe, may mga grasa siya sa loob. At ito, may mga grasa sa loob. So, linisin natin yan. Baka sakaling lalong bumilis at makahabol na ako sa buong squad. Lagi yung naiiwan, friend. Stuck lang kasi ako, friend. So, syempre, sa aking makakaya ay hinahabol ko pa rin sila kasi nga. Syempre, ang hirap ng naiiwanan. Tanahan natin ng konting kerosene. Para syempre, matunaw-tunaw yung mga yung mga germs. Ay, mga germs, yung mga dumi-dumi. Kailangan clean na clean na basahan. Clean, ayan, no? Kitang-kita, oh. Mga jitim-jitim, mga libag-libag. Oh, kulangot. You know. So, ayun na nga. After how many hours. Ang dami, no? So, nalinis ko na siya. Kitang-kita nyo na nga ang difference from yung kanina sa dito. Tingnan mo! So, sumigla ngayon yung boses ko. Nakalangkap po ako ng gasolina. No? Ng kerosene. Nakaka-addict pala. Nakakasigla ng boses. Boses ba? Boses. Dahil ayoko na mag-inarte. So, yung grasa ay nag-go na. Ayan na, wala na siyang grasa. Lininisan ko na rin to. Diba? Linis-linis niya na. Tapos pati yan. So, let's see kung ano yung magiging difference niya, no? So, grabe. Amigas. Makakahabol na ako sa inyo, squad. Humanda kayo. Charot! Nagtangka no? So, yun na nga mga kabibi. Sana bumilis-bulis ang motor natin. So, kung hindi man tama itong ginawa natin, wala tayong choice kundi magpalit. So, recycle ko lang muna talaga ang aking may mga balahibo pa ng aking dog, aking air filter dahil wala pa akong pambili sa ngayon. So, syempre, recycle muna tayo. So,
So, maraming salamat sa panonood ng aking kalokohan. So, maraming salamat sa lahat, no? So, tapusin lang natin to, no? I love you, mga ka-VIVI! Dati ito lang kaya kong gawin eh. Ngayon, kaya ko na mag-ayos ng motor, maglinis ng air filter, mag-change oil, maglagay ng gear oil. Dati, ang kaya ko lang gawin ay magtanggal at magkabit ng tornilyo. Ngayon, nag-i-improve na ang ka-VIVI nyo. Medyo marami-rami na ang kayang gawin. Di ba kayo napaproud sa akin? Dami-dami ko lang natututunan tungkol sa motor. So, yun lamang po mga ka-VIVI, no? Maraming salamat sa lahat. Ingay. So, maraming salamat sa panonood ng mga kalokohan ko, no? Bye-bye mga ka-VIVI. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking